baka ni karajay. Dito rin mas mangkanda ron. Ito ko ba? Ngawa po dali eh. Ngawa po eh. Lunis dahil no? Lunis pila garo itong mga bata. Uy! Sino ngawag? Dong, asam ka dong? Dili ramud ko kol, baklay-baklay. Di man good call, pataka arman ka. Silon ka, gamit ang tamot. Uy, makaigo. Tumata ka? Andang bus.